lang yan. Minsan may monumento yung daan doon na yung bawang-bawang na ano, marinig mo lang yan. Kaya nga mo kakarinig. Pagka nga, ginadaan ko na nga lang. Malay ang good break. Mamaya. Alam ko ba ano eh. Pangukulog na yun. Tama ka talaga, baka nag-bearing. Bearing, kinakupong. Nag-bearing na ata eh. Lang, nag-bearing na ata. Wala pa yan, di pa bearing yun. Pag-feeling, alas Lecture lang. na may umpisa ng pagkatapos. Pag ganun, boss, busing lang, pagka-busing lang na. Sudli. Kasi yung ano doon, pinapitikapan ko doon, sabi niya, busing lang yan, sabi naman niya. Kasi wala ko dito. Hindi naman sila nagbabaklas doon. Alay. Kaya mo rin tunnel niyo. Hindi, dapat dalawang nut. Gamitin mo. Mamaya Rotes, hindi niyo marinig eh. Hindi, maluwag daw siya. Isang nut lang yun. Baka si Ray ano yan, hindi. Nag-road test din, di ba? Sa labas ipon nga, narinig labas ipon sa kanya, hindi na marinig eh. Sa akin. Yung pala ito nabuksan ah. Hindi na masunod may butas. Ha?
Binuksan na pala yan eh. Oo, check ko nung ano. Pag inaangat yan, para pagdamit pa. Saya. Stop. May kasudian pa ba tayo? Mahirap. Ini strap eh. Maliit pa. Okay na lang malaki. Kasi ano natin. Ito. Suganan? May bago tayo nagkanan? Ano yung nagkanan siya? Malapit ang Kirusin. Ano? Sinilong mo. Ay, tumutunog. Dito. Kali ka din para kay Brian. So may maluka. Parang dito, baka hindi lang kita napapas. Sa 2011, pumasok na sa data naman dami data. Kapag ko rin papers ko. Ito lang sila na kung 10 unit parang kayo sa dati. Ito pa yung karami na nung nilakaon. Kaya putili din yung tagal lang ito sa brand. Kaya tubig na ito. Dilaw-dilaw pa yan kaya. Ay, biring mo din. Bilang mo.
muna yung ano. Ano? Ano po? Bela? DJ The Bangers. Ito, DJ The Bangers. Tawan. tanong mo sa kanya, oh. Sabi ko nga dyan, tak-tak-tak-tak, gano'n. Sa kaliwa yung ingay. Sa akin, nagpalamot ko, buta, ganun nga eh. Ay, okay lang yan, kahit masalanan, pwede pa. Hindi pa naman nalog ko. Tumalik-ikot pa yan. Pwede pa, di ba? Pwedeng pinatapos ba? Hinihipit lang nila dito yan. Kahit magpita na. Malapan na yung Ay, kita ko mga ganun, yung mga malapag banti sabi nila. Gawa mga parang butos, hinihipit nila eh. Pilipres. Oo. Wala pa. Kasi lang sila, pag ginanyan mo, Ganun yan, paano yun? malabo. Ganun parang ano. Kasi mo sila. Ay, ilubog ko nga, ilubog ko yan. Hindi sa tubig yan. Matagal na yun eh. Siguro may isang taon na nabaha ako dyan sa uwi. Ang pinalaban. Ah, Na? Taksi yun. Yan, yan. Panalinta. Kitata. Tatang ka rin yun. Check balikas din naman kayo, baka ating dahil na dyan na, baka prasapa yun din mo. Ang taga-tiga, saan ba yung busing dito? Sa loob yan, sa loob. Ito? Ha? Durog tayo yan. Hindi mo naman matanggal yan. Hindi mo durog. Ganun po. Baka sa akin, baka ito nagsira sa akin, baka ito rin oh, baka ito. Sa akin? Hindi sa akin, baka itong sira. Masira yan. Ha? Sira lang sa sira. Ayan. Ito lang talaga ng ano. Yan kasi maano din. Plastic yan. Lipstick na muna dyan ang pulpang to. Ha? Dumating na yung bagong Pilipinas. May stakan na. Parang isip. Ha? Parang taon, mag-isang taon na may Yan. Victor Aguilar, pa-shout out nga Batangas Victory Liner. Yan. Sa outside doon. Palok yan. Shout out. Sabi mo naman ano.
Karingan. Dito sila. Dito sa Facebook. Ang Facebook. Sol! Right. Baha ba? Dito. Lubog na naman yata yan sa baha. Lubog na naman sa baha. Sila na din pag lubog sa baha. Lubog sa baha nila na humapat ang pasilarin. Kami ang pasilarin. Oo. Pinapasok na dito sa loob eh. Huwag mong patagalan. Dinis mo agad. Kasi dito rin yan. No? Kung pinatagalan mo yan, Magandang paninis. Mas pinaha. Tinan mo, nagkaroon ng gasgas. Dalawang piraso. Kailan mo nalubog yan? Yung bagyong ano? Christine? Hindi. Kung ngayong tagulan. Tagulan. Ngayong tagulan? Yung lalakas kasi ng ano? Nabaha ka ngayon. Ito. Ano talagang malalay. Hindi naman. Yung ampas-ampas lang sila. Abot. Abot yung ano, naramdaman ko. Pumalog Pumalog, sa oh, lalim. flooring. Oo, sa flooring eh. Baka pangabot tayo sa Yung problema sa mga ganito. Hindi ka tuloy sa mga chinwan yung ang tawag yung pag type. Hindi, mga itik type. Kasi lubog nyo sila yung kasi may mga oil seal yun. Ito kasi walang oil seal. Ang nagkapag-seal lang nito, ito lang. Yun lang ang seal. Kaya parang magalang pa ng tubig. Kung pag-iliko mo pa, nasaan silyo yan? Nasaan silyado yan? Huwag naliko, bumpa. Magagano yun eh. Pag natapat yan, anak ka ng puta. Wala ka talaga, pasok talaga. Parang kung kumahaba lang, kailangan eh. wala. Pagka may bahara eh, bahara kayo dyan. Oo, kasi mas malaki ang gastos nyo. Mas malaki ang gastos. Yan, kinain na sa'yo. Pero pag ganyan na yun, walang problema yan ganyan. Pag kaya nagapat pa. Gasgas na eh. Gasgas na dito sa ano. Wala yung tanso. Tanso dapat yan. Dito kulay dapat yan. Wala. Yan, ito. Ano natin? Isipang dali eh. Pag taxi ako eh, kumikita eh. Taxi ako eh, Bus Brian, kumikita ko ng 1.5 sa araw. Bukusin na natin. Tapos na. Tintingin mo na. Balik na natin. Nalubog pala sa bahayan. Gusto mo sa bayan? Inano na yung bearing na naman. Tinanggal ko pa naman yung tubig ng bearing. Parang sinasok. Okay. Di ba pinesputan mo dati yan? Wala na problema. Madali lang naman yung madali lang. Maliit na lang pinespat ko. Pantang, ano lang, pang... Tawag ka na lang sa akin ulit. Putik ka! Pinesputan naman ako dito. Lahi-lahi. Ito na. Pino. Mas Nelson yata eh. May pino? Basta. Meron. Ah. Yan, pwede. Basta. Pino. Andre Luna. Luma pala, Luna.
Idol, good day. Good day, Idol. Yung dalawang rack and pin yung gagawin natin yun, yung isa. Yung nasa dulo. Kulay pula. Ingat lagi. Promise, pag uwi ko, pasyalan kita. Maraming sa Idol. Okay lang, Idol, pag may time. Pag walang time. Kahit nindog na. Pag may time lang. Ikaw may kalampag na may ika. Oh, hindi ka antukin. Oh, hindi ka antukin. Pagkas yung dalawang boss, kaya naman schedule mo kung Talaga may ika. kalampag na eh. May kalawang na rin. Gas. JJ Bangers. Kasi ang titirahin ninyo. Kayo rin, pag lumalin niya, no? Yeah, Idol. Walang problema. Yan. So, dalawang rack and pin yun natin doon. Kabila dyan. Dami? Ano yung account mo sa Facebook ito rin? Oo. Samsi Traders Vlog din. Bibili ko nga pang spray yan. Hindi ko sa TikTok. Yeah. Good morning. Yeah, mga idol. Dalawang rack and pin yun natin. Yung isa na sa dulo. Meron yata yun. Vegan.
good morning. Eric Roland Pablo. Yan, ganito pala pag nalulusong sa bao, idol. Yan, ikaw pala yung idol. Thank you. Yan. Ayan, shout out. Yan, customer natin. Nag-comment. Yan, pag nabaha, nakita niya may gas-gas na yung kanyang barita. Yung ganito niya, oh. Dito ka idol, oh. Ito lang dito. Pag nablubog sa baha, yun, oh. Di na mo na mapakinabangan. Kaya ginawa namin, pinumbers ng pagtanggal ng dito. Pag nasubrata sa baha, ito, dito mangyari, oh. Hindi na mapakinabangan. Kaya ginawa namin, pag pinabangan pa sa akin, ng tools pagtanggal ng CD ito, eh. Diba? Yan, kailangan pa din tubo, tubig din kahaba. Yan. Ito. Lilis Garcia, shout out, Samkyo Traders Vlog. Good morning, aga yan, oh, dalawang anak ni Pinyon idol, eh. Puro na ano sa tubig, eh di natin maiwasan kasi pag nasa biyahe tayo, tapos biglang bumusong ulan, tapos na traffic, tapos nasa mababang lugar ka, papasokan talaga ng tubig. Sir, huwag lumusong. Hindi mo maiwasan. Pag na traffic ka, tapos mababa ang lugar, tapos biglang bumuhos yung tubig. Talaga di mo maiwasan eh. Pero pag yung nakita ko na nabaha na, ay, oo, pwede yun, maiwasan natin. Eh, pero paano kung palakas ang ulan, traffic, tapos nasa mababa ang lugar, tapos biglang tumaas ang tubig? Oo. O paano mo gawin atras? Lalo pag nandito ka sa ano, sa mesa, yan sa ano. Ananita, kanina traffic ka sa... Kung no choice, huwag lumusong. Oo, kung no choice. Magkano lang yung pamasahe nila, sa gagastusin mo. Kung mapaliwanag mo sa pasahero, may pasahero na eh. Hindi naman silang driver. May pasahero na hindi tatanggap ng ganun eh. Pwede yun. Lakad ka. Pero pag tumi na ganyan, ang pasahero, nagpapatid tulog talaga. Yan yung pinaka-bero. Mas pwede na kaya mo ito po daw? Ha? Pwede na kaya mo ito? Dito mo pasok kaya? Pwede ka dyan? Ay, nadal ba? Nag-live ko pala. May starring ka niya. Basta, ay, so, nandun na. Ito yung susi, nilipat namin si yung ginagawa. Driver ni Boss Brian yan. Hindi yung sarili yung taxi. Akala ko may unit ka. Nabawasan ito. Hindi, si Juni lang. Tinawagan mo? Hindi. Si Juni pinapili ko. Oo. Nandito na yun. Nandali na yun. Nandito na yun. Parang bilis na sa labas. Hindi ko naman may stock of project. Hindi ka. Followers comment na dyan sa akin sa kaya. Hindi na ko comment. Kung may ano ko comment yan. Ayan. Tawag ko ng tawag, di naman siya sumasagot. Tapos binigay ng address. Tapos walang contact number. Nagkaroon ako. Binigay address, tapos walang contact number. Ganti ko sa lugar, sino tatawagan ko? Tayo mangula. Iwanan ko nga.
Yung sa akin, nagawa mo na. Ayos na eh. Yan, ito. Basta iwasan mo lang idol na mailubog mo na malalim na tubig. Kasi hindi silyado yung rack and pinion natin. Nice advice, idol. Plastic. May patawag ka son? Live po siya. Tawag ka sa floor. Napigas mo talaga kahit. Napigas yun. Natin yung mga gawa ngayon. Bro, rebus daw. Rebusin isa. Rebusin isa. Bukod yun. Dalawa ba? Dalawa. Dahil sa karap. Ito sa akin, baka busing din yan, boss. Mamaya na, pupalit mo. Ha? Iyan natin yan. Yeah. Lalagyan ng plastic. Yun lang. Yan. Pangalawa, rack and pinion. Yun lang isa. Yun lang isa. Akin na lang isang taon mo lang sa akin naman. Bearing na nga eh. Buksan na yan natin. Ito naman, may spot yan, yung bearing niya. Unang linggo pa lang ito na, unang linggo pa lang, yung 1,000 pa lang natakbo nun. Nalupog agad yun, nalupog pa sa akin sa monte. Oo. Oo, nakababad. Di putang, ginawa ko, minanubra ko na nga lang. Traffic na sa... Oo. Sa traffic. Sige na dami. Pagka-trap ka sa traffic pala ka talaga. Nalupra ko na lang, bumalik na ako sa ako pumuloy. Kaya lang ako na ako. Sandali na Diyan sa may pagpupulan. Santa Cruz, nagulaga ako gabi. Putang, tubig pala. Ito sa gitna na ako, ginuloy ko na. Hindi pa yung picture pala, nakikita yung picture. Kasi ito yung type yun. Kaya pinuso ko siya. Sigado. Sigado yung rakitin niyan. May mga oil seal doon puro. Kasi ito may oil seal. Dito may oil seal. Ito may oil seal. Lahat yan. Bukod sa oil seal, may oil pa. Sigado yun. Kaya niluso ko siya. Hindi papasok yun. Ang dati yung unang sakyan ko, may tubig yun. Kahit ilusong-lusong mo yun. Ang ano lang, yung alternator, pag pinabutan yung tubig.
malalim. Malalim. Yung madalas masira. Hindi pa kayo naman yan. At ilagay na lang that card. Parang masusunod ko na lang. Kasama na yung ragkat. Masusunod yung mga Kasi nasa baba siya eh. Linisin mo nasa baba. Pagkano, nasusunod na ako, mawawala rin. Hindi, kung napapal yung tubig. Nababad mo lang. Palit ako. Palit ko. Yung alay na yun. Magkabagsalangan ka na lang ng adventure nila. Magkabagsalan niya. Sira niya. Parang hindi ko magtatagal. Nakatlang palit ako ng bago ko nabenta yun. Yan. Maganda lakay, parang di masira lakay. Pagkabaha, huwag ka tayong bumiyahe. Oo. Skating muna sa gilid. Tingnan lang yung lugar na Yun lang yung lugar. Kung wala isa pala rin, pag nakita mo may tubig na, huwag ka nang... Nakaraan, isa pambog. Nakaraan ko lang, malas mo lang dito. Nailubog ko doon yun. Nagmamadaling pa sa eros ko, may anak na bata. Nagugutom na raw yung bata. Sabi ko ate, nasisira yung ano ko eh. Sabi ko, bakit? Ikaw na magbubuto. Yung mga bata eh. Gusto mo ate, mag-tricycle ka na lang tayo. Ako na lang magbabayad sa tricycle mo. Batibay-tibay. Ano naman binayaran namin sa iyo lang? Pamanbaan na bayad namin. Wala? Bearing wala? Bawas tayo ng puso, tsaka bawas tayo ng tatlong. Kulay blue yan, hindi naman kulay yan. Ayun o, karawang mo yun. Ha? Sakit pa lang. Kasi sila pa yan mo nun. Tama na yan. Good morning. Pagkano po? Makakuha mo na isang sasakyan na Vios. Pag-parating ko lang niya. Ganong depot paper ko na palit na. Okay, palit.
mo yun. Oo. Bahala na yung bibili. Nare-refer naman eh. Okay na wala namang ano. Bago yung ano mo. Kasi minsan, natsambahan namin, nakakuha kami ng low-minded lang. Mga 5,000, 8,000. Saan pa rin ako? Mga reprocess. Kaya nga na, oo. Di ba yumaman yung boss ko eh, yung pandemic. Yung sa yumaman. So sabi ko sa'yo, yung pandemic ha. Hindi ako ng mga hanggang 10 unit. Puro bigas yun. Hindi ko nang kagaya. Diyan lang muna. Ulipat na lang natin. Oo, puro sa ito rin. Bawal ba? Paano benta kung hindi pa tapos sa bangko? Paano galawin yun? Yes. Bangko, Tapos na hatak yun. yun. Hatak na bangko. Hindi mo na hulugan. Ito mo sa bangko. Bangkong magbibenta. Oo. Bidding yun. Marami ka ng bidding. Mura lang, bakit ka Taas din. Taas na kasi bibiling yun eh. Hindi naman bibiling mababay. Nakababa yan mga forecast. Yung mga ganun. Ito, mga product namin. Pero marami kayong mga bidder. Sortehan lang talaga. Magalingan ng pag-bid. So, may binibenta ka bang bigas para dyan? Yung bibili. Meron pa isa. May ba? Meron, Bracket Red. Anong bibili? 25. Wow po. Mas break lang yun. Patawagan natin. May naganap sa akin eh. Buka ka. Ano, model. Dual din, pero 2017. Yung mas magmababa eh. Sa 260. 260. May mapapabaan pa ng 50. Mapatungan mo pa ng gawin mo po 20. 20 ka. Oo. Pero ganyan yung kataas 20-25, mataas ka na. Kasi mga lupat itong sila, mga halagang na ito yung 70. Gusto na dual BBTI na 2017. Ito. Break lang. Kaya ito, Mga sponsor nito. di sila kikita ang tayo yung mara. Kasi iba yung 6 leg. Buyer sila, tapos bayan sila. Bumababa lang yung gusto yun, nagpinta ko magkaraan ano. 260. Ano mo? 260. Magkano nga ito po ako? Ako nang mo din. Hanap nga. Hanap nga yung bibenta eh. Pagka ganun kasi, 2017 po sa amin pa Pero lang. ang kukunin namin, cash grab siya basta private. Isa. Hindi mo kasi grab na eh. Kaya hindi kayo bibili pa grab na. Basta private siya. 80 lang. Yeah. Naku. Nasakta ko natin yung mag-video ko. Naka-private yun. Naka-private ako ng maganda-ganda pa. Tama. Diba, karamihan kasi ngayon ano eh. Sabay na ito ng boss. Dito yun, sa kaliwa. Kira niya ako mga kaibigan. Kaya tama sa'yo. Mas laki tama na. Ang itim eh. Malakas na kasi. Mga ipagtama sa'yo. Isa yun, hindi ganito kaitim oh. Dalawang beses sa fire. Baka pangatlo yan. Baka panitlo na yan. Oh, palit yun ito. Ha? Palit mo na sunod. Hindi nga. Ay, palit ko na doon sa bag. May makuha kami ng bago. Kamong tapos! Ah, buhay! Natutulog. Sinempo ako natutulog. Ay, natulog. Nakas mo na. Tingnan mo na
hawak mo kung bawas. Hindi, sumunod. Wala pa, hindi pa tinagal. Pwede nga lang buildingin ng bungas para di pa ito ang tubig. Hindi ko na. Kung pwedeng lagyan ng silap lang. Silap. Ha? Basket silap. Wala ka na yun. Sisilat mo pa yan. Ang ikot eh. Ay, John Manggubat yan. Idol, bakit pag naglalagay harness ng harness ng dinto nangangatal? Ay, may problema yan, idol. I-check mo yung wiring ng injector coil. I-check mo. Or your mga sakit, yung mga masakit, idol, may problema yan. May naglulos yan. Diba, bawasan natin. Bawasan natin ng labing natin. Wala yung sisi. Open. Open? Local na nga lang yun, wala pa. Naiiwan na naman siguro yun. Kontrahan. Luma na nga lang yun. Ano yun? Fake it. Kontrahan. Ay, ito. Ah. Ipakpan lang pala. Yan, i-check lang idol. May naglulos yan. Tara na, bakong pa rin. Ang tama, bakit? Bago ka na ano? Opo.
Maraing, kulang ng tubig. Taiwan nga surplus. Taiwan yung surplus, Japan surplus. Anong tama tayo doon? Patay na sa... Ginawasan ko kasi dito may pero tama. Kaya tayo natutog na krab. Yung gumang sila yun. Ginawasan ko. Okay lang, kasi nabawasan din sila. Hindi bago. Nagawa ko yung pagsisit sa isa. Yun, masarap na yun. Lagyan kasi yung masa ito. Tingnan na natin. Three years and 3 months na lang. 3 months na lang. Wala na silikon? Ando na, mabitag grade na sa buwan. Bye-bye na, bye-bye.